Ako nga pala si Carl at sa video na to, pag-uusapan natin ang 4D56 engine. Anong meron sa 4D56? Anong espesyal sa kanya? At bakit gustong gusto ito ng mga mahihilig sa diesel na sasakyan? Ang 4D56 engine ay hindi rare at hindi rin masyadong mabilis na engine. Sikat ang 4D56 engine lalo na sa Pilipinas dahil ito yung pinaka-common at isa sa pinakamadaling i-maintain na diesel engine. Sikat na sikat din ang 4D56 sa mga mekaniko dito sa Pilipinas dahil halos lahat ng pangnegosyo at pangharabas na sasakyan, 4D56 ang nagpapatakbo. Ang ilan sa mga sasakyan na may 4D56 engine ay ang Pajero, Montero Sport, L300, L200 pickups, Mitsubishi Adventure, Delica at marami pang iba. Legendary ang engine na to dahil sa sobrang pagkaperpekto ng sistema ng 4D56. Ito ang naging base ng halos lahat ng diesel engine na lumalabas ngayon. Sa L300 pa lang alam mo na pangharabas ang makinang to dahil madalas natin makita yan na school bus, pang deliver ng mga kargamento kung saan saan at nagiging private service din ang L300. May reputasyon ang 4D56 engine bilang isang reliable na workhorse. Ibig sabihin, para ka may personal service na pwede mong itakbo kahit saan at maaasahan mo maghatid sundo sa'yo araw-araw. Alamin naman natin ang history nito. Ang 4D56 ay galing sa pamilya ng 4D5 o 4G5 Astron engines ng Mitsubishi na unang inilagay sa 1980 Mitsubishi Galant. Ang mga Astron engines ay may pare-parehas na characteristics. Sila ay mga internal combustion, straight 4-cylinder, timing belt driven diesel engines na ginawa ng Mitsubishi noong 1972. Ang displacement ay nagre-range sa 1.8 liters sa pinakamababa hanggang 2.6 liters. Ito yung pinakahuling version ng Astron engine, ang 4D56. Ang Astron engines ay may 6 na generations. Ang una ay ang 4G51 na lumabas noong 1977. Inilagay ito sa Chrysler Sigma. 4G52 engine naman ang pangalawang version na inilagay sa Galant GTO. Ang pangatlo ay 4G53 engine na nilalagay naman sa mga bus at Mitsubishi Jeep. Ang pang-apat ay ang 4G54 engine na may mga additional jet valves para sa mas efficient na combustion. Ang panglimang generation ay ang 4D55 na may 2.3 liter displacement diesel engine. Ito ang nagpatakbo sa 1982 to 1986 Mitsubishi Pajero at 1985 to 1987 Ford Ranger. At ang panghuli at pang-anim na generation ng Astron engine, ang iconic 4D56. Ito ay may 2.5 liter diesel engine na may 74 horsepower at may 105 pound-feet ng torque. Pinatakbo nito ang Pajero, Montero Sport, L300, L200 pickups, Mitsubishi Adventure, Delica at marami pang iba. Inabot ng 10 taon bago nila ma-perfect ang engine na to. At masasabi nga natin na halos perfect ito dahil hanggang ngayon, gumagawa pa din ang Mitsubishi ng 4D56 engine at halos walang nagbago sa engineering nito. Inadapt din ang 4D56 ng Hyundai sa ilang makina nito at naging base sa CRDI diesel engines nila. Sa totoo lang noong mid-90s, nagkaroon na ng mga bagong generation ang makinang ito na tinatawag nilang 4M4 engine. Pero hanggang ngayon, gumagawa pa din ang Mitsubishi ng mga lumang 4D56 engine. Bakit gumagawa pa ang Mitsubishi ng makalumang 4D56 hanggang ngayon? Hindi pa ba sila naka-move on? Explain ko kung bakit gumagawa pa sila ng mga ganitong makina at gumagawa pa din sila ng mga parts nito hanggang ngayon. Ang 4D56 ay sobrang tibay, reliable, malakas ang hatak, maaasahan mo sa akyatan at madali i-maintain. Dinesign ito para tumagal ng mahabang panahon. Napalitan na lahat ng ilang beses ang gulong na sasakyan, yung makina gumagana pa rin. Ganon kalakas ang engine na to pag well-maintained. Naglalabas pa sila ng 4D56 hanggang ngayon dahil may demand pa din sa mura at reliable na makina. Kung hindi afford ang mga latest at mamahaling diesel engines ng mga consumers, nilalagay nila ang 4D56 bilang isang mumurahing option sa mga sasakyan nila. Gumagana naman daw matibay naman daw. Bakit papapalitan? Madali lang din ang aftermarket parts ng mga to. Kahit sa ang auto supply ka magpunta, may makikita kang parts ng 4D56. At kung hindi man parts ang makita mo, pwede kang bumili ng buong makina mismo sa murang halaga. Ganyan ka-legendary ang 4D56 engine. Kung mapapansin nyo, wala akong binanggit na mileage kung hanggang saan ang buhay ng engine na to. Ito ay dahil ang 4D56 walang pakialam sa mileage. Ang alam lang natin, may hahatid pa din ito sa school ang mga kaapu-apuhan natin kahit hanggang year 3002. Please share this video at i-comment mo naman ang feedback mo below. Salamat sa panonood.